Sa kabila nga po ng hindi magandang record ng Los Angeles Clippers ay tiwala pa rin nga po sila sa kanilang team. Sa katunayan, may lumabas pa nga daw ngayon na bagong jersey na gagamitin nila. Yan nga ang unang aalamin natin ngayon dito sa ating bagong video na sasamahan ko na rin ng balitang nabuhay muli ang trade kay Ben Simmons papunta sa Golden State Warriors at ang balitang may bagong bansag si LeBron James kay Carmelo Anthony. Kaya tara, simulan na natin to. Napakasama nga po ng simula ng Los Angeles Clippers ngayong taon sa pagtatala lamang nila ng record na 1 win at 4 losses matapos ang huli nilang pagkatalo sa kanilang game kontra sa Portland Trail Blazers. Subalit, hindi pa rin naman nga po sila nawawala ng pag-asa ngayon dahil naniniwala nga po ang kanilang team na makakabawi pa sila sa kanilang mga susunod na laban. Isa pa mga idol, may isang magandang balita rin naman nga po ang lumabas ngayong araw tungkol sa kanilang team dahil kumalat nga po sa social media ang bagong gagamiting jersey ng Los Angeles Clippers. Yes mga idol, tama nga po ang inyong narinig. Inilabas na nga po ang litrato ng pinakabagong jersey na gagamitin ng kanilang mga manlalaro at ito nga po ay tatawagin ngayon bilang 2021 to 2022 City Edition na kombinasyon nga daw po ng dalawang magkaibang era ng Los Angeles Clippers. Well, ito nga po ay kulay sky blue na jersey kung saan ipinapakita dito ang history ng kanilang team sa lugar ng San Diego. Binalik rin naman nga po nila dito ang kanilang lumang wordmark sa harapan ng jersey na dati nilang ginamit sa kanilang mga nakaraang uniform taong pang 1987 to 1998 at 2014 to 2015 NBA season. Sa ngayon nga po, hindi pa naman ito opisyal na inaanunsyo ng Clippers pero asahan nga natin na ilalabas nila ito sa mga susunod na araw. Dumiretso naman tayo sa ating sunod na storya sa balitang nabuhay muli ang trade ni Ben Simmons papunta sa Golden State Warriors. Hindi pa rin naman nga po nakakapaglaro hanggang sa ngayon si Ben Simmons sa kagustuhan niyang lumipat ng ibang team. Ngunit hindi rin naman nga po ito pinapayagang umalis ng Philadelphia hanggat wala pa silang nakukuhang superstar na kapalit nito. Yes mga idol, target na lamang nga po nila itong gamitin para makabingwit sila ng isang mahusay na manlalaro na aalalay kay Joel Embiid. Sa malasang palad nga po ay nahihirapan nga sila na makahanap nito pero tinulungan rin naman nga po sila dito ni Ben Simmons mula ng ibulgar niya na isa nga daw po ang Golden State Warriors sa mga team na gusto niyang sunod na paglaruan kung sakali mang i-trade na siya ng Philadelphia. Kaya nabuhay na naman nga pong muli sa pangalawang pagkakataon ng trade ni Ben Simmons papunta sa Warriors. Naniniwala rin naman nga po ito na babagay siya sa playing style ni Coach Steve Kerr. Isa pa, may mga malalaking assets at superstar rin nga daw po ang Warriors katulad ni Andrew Wiggins na pwede nilang gamitin para akitin ang kupunan ng Philadelphia 76ers. Sa panghuling balita naman tayo, nakabawi na nga po ng panalo ang Los Angeles Lakers sa pagbabalik ni LeBron James sa kanilang game kontra sa Cleveland Cavaliers. Ngunit, hindi nga po naging madali para sa kanilang team na makuha dito ang panalo dahil siya nga po mismo ang humahabol sa majority ng kanilang laban. Mabuti na lamang mga idol at uminit na naman ang kamay ni Carmelo Anthony sa huling mga minuto ng fourth quarter sa pagtatala niya dito ng tatlong three-pointers para tuluyan nilang maungusan ang Cleveland Cavaliers. Bali, nakapagtala nga po siya dito ng kabuang 24 points at 5 rebounds off the bench sa kanyang 25 minutes na paglalaro at pagkatapos nga po ng kanilang laban ay hindi rin nga po napigilan pa ng kanyang mga fans na puriin ang kanyang naging performance na siyang nagsalba na naman nga daw po sa Lakers. Hangang-hanga rin nga po sa kanyang nagawa ang kanyang mga kakampi, lalong-lalo na sa kanyang signature move na catch and shoot three-pointers. Tinawag rin nga po siya dito ni LeBron James bilang sniper ng Los Angeles Lakers sa kanyang mga biglaang tira sa loob ng court. Kaya dahil nga dyan mga idol ay napatunayan na naman nga po ni Carmelo Anthony ang kanilang o ang kanyang kahalagahan sa kanilang kampanya ngayong season na ito. So, that's it mga idol, ang ating unang balita ngayong araw na ito. Once again, this is your J-Zone TV. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin at pindutin ang notification bell sa akin channel. Bisitahin nyo na at i-follow ang ating Facebook page, J-Zone TV. Shout out nga pala at maraming salamat sa lahat ng mga taga-Soli J-Zone TV na laging nanonood dyan.